Unboxing time muna tayo. Itong MACE Plus 4.8 volts kit. Ano to? Cordless drill. So, sa natin This is made in China. Ayan, made in China. Pero magandang klase. Magandang klaseng cordless drill. May kasama siyang ganito. Ito mismo, ito yung drill Yan, nandito sa loob. Ito yung drill. Ito, kung ito lang ang bibili nyo, ano to, 650 pesos. Ngayon, pagkasama tong casing, tsaka lahat ng ito, yan, 850. So, lumalabas 200 pesos to. Itong mga torque. Tapos, ayan ang daming pwedeng gamitan Iba-ibang style. May kasama siyang manual. Tapos ito sa taas, meron siyang mga bits. Drill bit. So plus 200, okay na, meron ka na nito. Ito mas maliit na drill. Small jobs. Tapos ang daming kasamang mga Phillips screw. Yan. Kasi ito yung sa wrench. So 200 lumalabas to. Itong container na to, kasama lahat ng yan. So good deal na. 650 ito lang So this is cordless, battery operated. So makikita mo dyan yung power. Tapos may kasama siyang adapter. Naiwan ko dun sa saksakan. Tapos from here, ayan meron ka ng lalagyan dito. Tapos kita mo. Ayan. So both directions yan. Pipindutin mo lang to, reverse. Pagluluwagan mo naman. Diba? At may ilaw So makikita mo yung ginagawa mo. Tapos, ayan, MACE Plus. Tapos may pipindutin ka rito, press here. Nagiging diretso siya. Which most of the time, pag tight spaces, ito ang kailangan mo. Yan. So sa 650, ang mura na nito. Para sa akin 650. Ngayon, try na natin sa actual job. So nga pala yung kitchen bike na ginagawa. Ayan. Nalagyan ko na ng board. Tapos ito yung kitchen niya. Ayan. Nakabili na rin ako ng props na hamburger. Plastic burgers. Plastic grapes. Ito mga tunay na soft drinks yan. Ito yung sink niya. Dito maglalagay tayo ng 4 na water container. Wala, hindi ako nakabili kanina ng water container. Dito yung cooking box to Nandun naman yung mga cooking natin. Coffee. Ito yung gas cooker. Ito yung butane niya. Butane gas. Ito yung pakuluan. Coffee, mugs. So nandyan sila lahat. Ayan, nandun yung mga mug. Tapos ito yung box. So meron din tayong for tea. And this one. So this is a kitchen bike. So tingin ko pa lang satisfied na ako sa sa itsura niya. Saka sa price niya. Grabe yung price niya. So ito mga planggana, binili ko kanina. Kasi kung onting drilling jobs lang,
okay lang. Screwdriver na lang gamitin. Kaya lang pagka marami na, masakit sa wrist mo. So, diba? Dumaan pa siya sa metal. Kinaya niya. Ayan. May torque yata siya. Saan ba yung may torque dito? Walang torque. 1 speed lang. Dito sinacharge, oh. Tsaka ito is 4.5 volts lang, oh. Ibig sabihin kung in the end, kung tumagal to ng 1 or 2 years, wala na yung battery, pwede mo siyang i-connect sa 5 volts. Madali lang hanapin yung 5 volts. Pwede rin kayo mag-screw. Yan, o. Number 12. Oh. Ito. So, number 12 down to 5. Ayan, o. Down to 5. May mga star. Ayan. Dami. Ito lang, ang dami. Tapos itong mahahaba. Pag tumagal sa inyo ng 1 year, 2 years, bawing-bawi na. Malakas siya. Malakas siya para sa sa 5 volts. Lakas. So, yan, oh. Ganda pa. So, all in all, sulit. Okay, mga kapatid, ang next unboxing natin ay still a MACE product. MACE Plus MT-RS 300 Rotary Sander. Oh. Ano to? Panliha. Rotary, made in China. So, nakita ko rin na sobrang mura. It is only 1,150. So, 220, 50, 60 Hertz, 300 watts. No load speed is 12,000 rotations per minute. Sanding size is 125 millimeter. So, made in China. So, alam naman natin China. Hindi natin alam kung bakit ganun kamura, no? Pero mura to para sa ganung presyo. So, ayan ang kasama niya. Meron siyang ganito. Dito lalabas yung yung pinaglihan. So, hindi siya kakalat-kalat. So, circular sander siya, rotary sander. Ganyan, no? Maganda to pag yung lilinis ka ng mga motor, para ready for paint, yung tatanggalin mo yung mga kalawang or masilya. So, nangyayari dito, maglalagay ka dito ng pre-cut na sandpaper. So, nabibili rin kasi kung hindi ka bibili nito, actually, kailangan bumili. Kasi hindi lang yung butas na yan, kundi pati yung kapit dito. May pangkapit oh. Gaganon mo siya oh. Tapos bibili ka ng iba. Kagaya nito is number 80. Ayan P80. Yung yan, yung gaspang.
Di ba, habang gusto mo ng makinis, dadaan ka sa 100, P100, dadaan ka sa 300, 600, hanggang sa umabot ka sa 1,000. So, ganyan yan. Maganda ang quality niya. Para sa sasabihin mong Chinese. Dapat dito lumabas yung ano. Dito lalabas yung dust, sand dust. So, paikutin natin So, ano mga nakalagay? May manual siyang kasama. Yung kung gusto mong i-blow up siya, makita yung loob niya. Yan, blow up. Gusto mong ayusin. So, actually, this is 1,150 sa sobrang mura. Makagawa ka lang ng 2-3 jobs. Hindi ka na, may warranty po. Makagawa ka lang ng 2-3 jobs. Pwede na. 2-3 paid jobs. Ito pa, ang dami pa nila, titignan ko rin lahat yan. Kung sakaling, kasi, kung sakaling talagang maganda to. So far naman, yung sa construction wise, maganda Tinitignan ko. Ayan yung sinasabi sa inyo walang sobra-sobra. Sa sobrang mura. Nakakamangha kung paano murang-murang ganun. Ayan meron pa silang grinder, may battery drill, may regular drill, meron ding pang pintura, may pang blower, may complete set, ayan Tapos meron pa sigurong mga jackhammer. Ito, kailangan ko to. Reciprocating saw. Bibili pa ako niyan. Tsaka ito, electric chainsaw. Ito kung gusto niyo yung cut-off wheel. Ganda rin ng cut-off wheel. At ito, circular sander. Meron din silang square sanders. Square. Meron ding malalapad. Finishing sanders. Merong circular saw. Merong, wood trimmer. May jigsaw. May jigsaw na ako May mesa din So let's test this Let's test muna natin to. Kaya ko lang ako adapter, bilog May libreng carbon brush replacement. Pero matagal pa to magagamit. Ito sa quality lang nito ang ganda na Sa quality lang ng forma nito On. Dito yung on and off. Kinabera nila para hindi malikabukan. So, let's try it now. So, kung gagamit kayo nito, advice ko lang gamit kayo ng face mask para hindi nyo malanghap yung mga soda. So, tandaan nyo, 1,150. So, power tire ito sa dito. Yan. Power on. Okay? So, yan. So, let's try natin dito sa wood na to Try natin, okay? So, nakita nyo naman, gumagana siya. Powerful siya. Ngayon, tignan natin kung dito niya nilagay yung tignan natin kung dito niya nilagay yung sawdust.
Oo, dito nga, oh. Nandito nga yung sawdust. Kaya kita niya wala masyadong lumilipad na dust. May blower pa siya sa loob, oh. Ayan, kitang-kita nyo ng diferensya. Ayan, oh. Ito yung na-sand, ito yung hindi pa. So, ang bilis, na-sand niya kaagad yun, oh. Yun. Ngayon, sa sound niya, sa looks niya, sa sound niya, okay. Okay sa akin. Sa sound niya, tsaka sa kamay hindi ma-vibrate, hindi siya ma-vibrate masyado. At once na yung sandpaper pumantay na, siyempre pagka bagong kabit hindi pa siya pantay. Ngayon pag pumantay na siya, mas lalo nagiging smooth. Nagiging smooth ang ang paggamit. So ayan. Ang pangalan niya ay MACE Plus Rotary Sander RS 300. So, ang kursunada nyo, go for it. Magandang quality. Even the tignan nyo na lang, oh, ang quality ng plug. Maganda, oh. So, thumbs up. Update ko na lang kayo pagka ginamit ko ito ng more than 1 hour at nasira. Sabihin ko na lang sa inyo. Kasi doon naman malalaman yung stress test or durability test nito. Pero so far, it's looking good. Okay. Yun lang mga kapatid. Ito yung ka-partner nyo, no? Pagsasamahin na lang natin sa isang video silang dalawa. So, peace mga kapatid.